Anong pangalan mo? Charlotte. Charlotte. Goldsmith. Ilang taon na si Charlotte? Nearly 4. Saan ka nakatira? W. Court, Strawberry Bay. Anong pangalan nanay mo? Megan. Pangalan ni tatay? Christian. Christian. Saan ngayon si tatay? In Macau. Si nanay? At work. Saan ang work ni nanay? In Central. Wow, very good, Bini. Kantahin mo nga yung lawa-lawa. Ang gamayng lawa-lawa bisa sa sanga. Pagsabot sa ulan, gianod siya. Megawas ang adla, tubig na mala. Ug ang gamayng lawa-lawa bisa kabalik sa sanga. Yung leron-leron, Inday. Liwon-liwon sinta, puno ang papaya, dala-dala guslo, sisila ng bunga, pagdali sa duno, napali ang sanga, kapus kapalawan, hubanat ng iba. Good girl. Bilang 1 to 10. 1, Isa, 2, dalawa, 3, tatlo, 4, apat, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Very good, Binbin! Ano pang gusto mong kantahin? Ano pa? Nanay, tatay. O sige. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ama kaali ay pipigutin ko. Isa, dalawa, tatlo. Yay! Say hello to the camera. Say hello. Say hello. Hello. Kumusta po? Kamusta po? Say paalam. Paalam. Say paalam. Paalam.